Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Sabi niya, kumiligilin si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagawa sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas ng resulta ko, pumunta pala ako dito, wala tayo. Ito pong mga sekretary ng magaganda yan dito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung dito po nito, request para mag-prayer. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, takbo ako ng result. Takbo ako doon kay Papa. Iwalang si Papa sa bilyaran na nilibang, di ba? Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya doon. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaka-kagawa sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal. Malikaunti na lang talaga ito. 36 na lang Doc. Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so, yan po, andito din ako Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang ang magpapasalamat talaga. Ang pera na kukuha. ang buhay po hindi na Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, magagawin sa radio. Basta kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga po, ang nangyayari, naglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mga mahal natin. Diba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong this Christmas season, talagang kumpleto. Diba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkakabili ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero personal lang po pumunta dito para po talagang pasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napaka-aliksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Kapag-bilyar na. Doon sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Today, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Force, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Hero Jr. At siya po ay almost normal na. Okay po mga kababayan, itong minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul. Pumunta po May 6, 2020 po, kasama po ang kanyang may bahay. Tatanungin po natin si Raul po bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakakuha kayo noong staffing noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihito ng ulo. Bigla na pumunta sa doktor. Pag-surot ako kung ano ang dapat kong gawin.
nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako. Sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko yung ito, binasa niya. Advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko kung anong gagawin ko. Sabi niya, magpapawa daw ng sample, biopsy. Pagsabi niya yung biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta. It's either stage 3 or 4. Kaya nagano ako sa Panginoon na i-guide niya na dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Yogi, naririnig na rin siya sa radyo. Sinabihan ko yung misis ko. Sabi ko, si Doc, kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Sabi ni Doc, try daw itong ano. Pinainom na ako ng amazing po, at saka yung juice, yung 3 o'clock. Tapos sinabi niya ako na ang susunod na gagawin ko, uminom ko before dinner. At 6 o'clock, uminom na naman ako. Tulog na kami, nagkakasabay, tulog ko hanggang nakakawa. Maganda yung tulog mo. Oo, maganda ang daan na nagkakangay. Dati, nangyalamang ka matulog na spray. Hindi mo kayo makatulog. Hindi ka matulog. So may improvement agad. Yung ina-expect mo sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala na. Pag sakit ng pag-ihi mo, wala na. Before mag-ihi, tapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka na ng bisig, wala. Dalawang bis ko lang uminom 3 at 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag dance time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi na. Clear na. Dati dugo hinihingi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Dapat hours. 24 hours. Kasi 3 o'clock ako di-away. 1 o'clock pa lang. 12 pa lang. Hindi na yung gilid ko. Kaya doon ako nagsabi sa ako. Talaga tawagin na amazing. Ano yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas yung hili ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo sir, maganda na ang mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Mabilis-bilis na ako ngayon magana. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. Sa pinagpapawisan na kayo ngayon, maganda. Sobra na pawis. Naninitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang magkaramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya sabi sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang ka-opisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan. Para hindi na sila mahirap. Sobrang kasi sila sama ang gamot. Balisa po sa tayo. Wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan na napakatagal na inipo. Yung unang babae na trabaho ng asawa ko. Yun nga, pati yung papa nila, yun pares din sa akin na ano. Wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang naisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, sa akin dyan, magaling parati ng Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating
Hello everyone! Mas maray na pagkahapon po sa Indogabos. Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. To my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. Ayan, so magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, so magribanan po kita hanggang 6:30 in the evening. Ayan, sa second part po, makakasama natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Kaya po, ayan, stay put lang kayo dyan, diba? Abangan nyo po ang ating CEO na si Doc Joey Bitito sa second part, okay? So for now, ayan, bukas pa po ang aming office. Ayan, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front. Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami everyday, Monday to Saturday. Pag Sunday naman po, ayan, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Okay? So sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Okay? So ang ating mga products is the perfect combination from Amazing 4. We have Miracle C, Multi-5 Mega and si Mega 1 capsule. Okay? Yan lang po yung ating kapsula. Apat lamang po yan. Pero po sa lahat na po ng karamdaman na meron po ang isang tao. Yan. So maraming salamat po sa mga pumunta sa atin ngayong araw po. Ayan, sa pamamagitan po ng ating mga produkto. Ayan, marami naman po tayo ngayon na nakausap ng personal. Marami naman po tayo ngayon na matutulungan sa kanilang pong mga karamdaman. So nag-start po ng I think 8 a.m. or before 8. Ayan, dami client kanina. Ayan, talaga grabe. Sunod yung client natin. Iba pong health concern naman. Yung mga na-encounter natin ngayon, diba? So kanina po from Legazpi City. So almost 10 years na daw. 10 years, I think 10 years pa lang siya. Ganun na ata yung health concern niya. Talagang grabe po yung karamdaman ni tatay na talagang sinabihan na siya na hindi na siya makakalakad ever since. Diba? Talagang sa isip natin sa ganun na maririnig natin parang nakakawalan na ng pag-asa na tayo po ay bumangon sa araw-araw na ganun po yung maiisip natin. Pero po, dahil po sa ating programa na tayo po ay napapakinggan everyday. At syempre, meron po tayong mga motivation na ginagawa upang po yung mga tao na nawawalan na po ng pag-asa na sila po ay kumbaga mabigyan ng pagkakataon upang po makasubok ng ating mga products from Amazing 4 or Amazing 3 or Mega 1 capsule. So yun, si Tatay Almost, diba? Grabe na yung pinagdaanan niya. Sinunod niya na lahat ng mga lab test or mga gamutan at ang isa pinaka grabing sitwasyon niya po is kapag inatake siya na grabing nanginginig. Yan talagang nagsigalawan yung mga
kamay niya, yung mga ano niya, yung mga binti, diba? So naglalakad na siya kanina, talagang tinitingnan ko pa hanggang sa makasakay siya ng jeep, diba? Kasi hindi po biro yung ganun na sitwasyon once na inatake siya ng ganun na problema. So pinainom ko po siya initially twice a day ang missing for. So may kanina bago siya nagpa-consult sa atin, uminom siya ng gamot na iniinom niya kasi yun daw yung oras. At after po na ma-consult natin, so pinainom po siya ng amazing for. So ngayon na hapon, iinom naman po siya ng amazing for, diba? So twice a day. So sabi niya, yan talagang napakahirap ng pera. So sabi naman niya, diba? Sabi ko, tatay, i-analyze mo yung buhay mo. For how many years ka nang umiinom ng gamot mo, pero ganun pa din yung sitwasyon mo. At ang isa sa pinaka-problema din po niya is yung mata po niya is may problema na din. Kasi almost edad na din po si tatay. 66 years old. Ayan. So yung kanina naman na isa na na-encounter po natin is from Daraga Albay. Yan. So nakinig po sa programa po ni Sir BP Henry Maceda. Yan. So maraming salamat po, sir, sa ano din po ng mga products po ni Doc Joey. Yan. So maraming salamat. Marami po yung nagtatanong sa kanya regarding sa ating mga products. So kanina, ang dami din pong health concern ni tatay. So si tatay, may problema po siya is yung arthritis niya at tumaas na din po yung kanyang kreya at tumaas na din po yung kanyang sugar at may high blood. So ang dami pong sakit, I think 5 sakit po ang mayroon si tatay. So since nakulang yung budget niya, yan binigyan po na ni Doc Joey ng Mega 1 capsule. At kasama din po niya yung kanyang asawa kanina at nag-avail din po ng Mega 1 capsule dahil po sa inaatake din po siya ng vertigo. Ayan. So at yun, yung isa pa is nalulula siya lagi. Parang iba sabi ko hindi naman siya, hindi naman high blood, hindi naman siyang low blood. Ayan, so may problema din. Pero since na nakapagsimula na sila uminom ng ating mga products, so sana tuloy na po yung kanyang pagpapagaling o pag-recover ng kanilang health concern, diba? Kasi dito po, wala pong imposible. Though na gagawin po natin lahat at syempre po yung advice ng ating CEO na si Doc Joey dito, tayo po ay matulungan sa ating mga karamdaman. Pero po tayo ay talagang sarado yung isip natin na wala ng pag-asa, puro na lang gastos, talagang hindi natin malalagpasan yung problema natin. Kasi nga diba, alam natin yung sitwasyon na ang dami nyo nagdaanan, almost a year na yung mga health concern natin, pero hindi gumagaling. Siyempre, nakakapagduda din, siyempre na grabe na yung gastos natin, but then sana po, sa punto na punta tayo kay Doc Joey, at nakasubok na tayo ng ating mga products na almost 1 week na medyo may maganda na kita ko yung kagandahan. So tuloy nyo po yan, diba? Sabi nga natin, bigyan mo kami at least 3 months, 6 months to 1 year. Depende po sa process ng katawan natin. Kung mabilis siya, diba? Mas mabilis po tayo makaka-recover. Ayan. So katatapos lang ni Miss Len mag-merienda, diba? So ang dami kasi natin clients, sabi ko, Diyos ko, 5:30 na pala mag-programa tayo. Ayan, so nakapag-merienda tayo, kaya nag-testimony na testimonials muna tayo kanina. Ayan. So anyway, diba, ang problema po ay makapag-programa tayo at marami din po yung makapanood sa atin at syempre po nakikinig sa atin upang sila ay matulungan sa kanilang mga health concern. Yung isa kanina from ito, ayan, so
ano na niya ngayon, diba? Nakahinga siya almost 24 days. Na ngayon po, ayan, kasi dati po, ang dami po niyang mga sugat-sugat at nangingitim na daw yung mga singit niya, yung kilit niya, kasi dami po niyang kinakamot. Ayan, so binigyan lang na siya ni Doc Joey ng Amazing 4 na I think 3 times a day. So 3 times a day po yung pag-inom, so naubos po yun hanggang mamaya na lang na tanghali. So yung hapon wala na siya inumin, kaya po bumalik po siya. Kasi nakakita na siya ng dahan-dahan, hindi na siya kamot-kamot ng kamot, diba? So kasi yun, kumbaga yun po yung commitment natin sa sarili natin. Once po na nakakita na tayo ng kagandahan, may maganda na resulta, so ituloy-tuloy na po natin yan, diba? Kaysa punta pa tayo saan, hindi po natin mahanap tamang solusyon. Kumbaga, magkaroon na ng focus, magkaroon ka ng consistent sa sarili mo kahit 3 months or 6 months, diba? So kanina from Tiwi, kasi Tagalite, yung pero may anti siya dito sa Tiwi, Albay, so may cancer po. Ayan na pinadala ang sa Manila products, at ayan, so Tagalite po siya. Ayan, ipapadala na lang po through cargo, diba? So dito wala pong wala tayong posible. wala pong imposible sa gusto ko matulungan sa kanilang karamdaman, diba? So yun talaga hindi pa ako talaga halos na kasug na ako yan. So diba? Ang importante po kasi yung solution, diba? Kasi malaman natin yan, ma-inspired man tayo dyan. Once na hindi po natin sinusubukan, it's useless. Useless po yan, diba? Ang importante po, yung solution. Yan, yung kanina diba, nasabi niya, gusto na niya magpalab. Yan, so sabi ko, kung may extra budget siya, pwede na. Pero kung kulang pa yung budget, focus na muna sa product. So, after 3 months then go, diba? Kung may extra budget na kayo. Pero sana, sundin muna natin. At least, sabi nga natin, 3 months monitoring natin dito. Monitoring pa lang yan, diba? Kapag na-overhaul na yan, talagang yan, makikita na natin yung kagandahan ng ating mga products. So, bumalik pala yung jowa. Ayan. So, ang daming kwento, diba? Yung araw-araw tayo kapag nag-consult talaga lahat nagkaroon ng kwento. Ayan, talagang kinakausap natin sila. Hindi lang puro doon sa mga karamdaman or yan, kundi baga at least magkaroon din sila ng kasiyahan nila sa isip nila na ganun sa office ni Doc Joey. So may kwento sila pag-uwi, diba? Kumbaga, nakalimutan nila sa yung problema sa personal na buhay. So yung isa sabi niya, ang gusto ko nga Doc Joey is, kumbaga, talagang matulungan ako sa health concern ko. Para naman ngayon, para naman ngayon yung girlfriend ko ngayon is tumabi naman niya sa akin matutulog na ngayon kami. Kasi magka-separate na daw sila ng tulugan. So sabi naman ni Doc, kapag gumaling ka na yan, so babalik siya. Kasi syempre, diba, observe ko din yan sa mga lola ko. Talagang kapag nagkaedad na talagang parang separate sila ng higaan, hindi na sila nagtatabi, diba? So magkaiba na yung higaan, diba? So may mga tinanong pa nga kay Doc Joey, diba? So kasi diba yung yan, malaki din po yung kumbaga nagpapatawa lang si tatay, diba? So bumalik na dito yung mag-asawa din po, ayan, mag-asawa na si tatay Pinojero from Ligaw, at natulungan po natin that time. At syempre, kung napakinggan nyo kanina yung unang testimonials natin, na-play na, natulungan po, diba, yung nag-testimony, yung kanyang anak na si Mami, ayan,
yung kagawad ko sa ligaw. So yun po ay bumalik na dito. So once a day na lang po siya ng amazing po. So nag-avail siya ng worth 5,900. So hindi na tatanggalin yung ating mga products kasi nga talagang subok na at napatunayan na po nila yung ating kagalingan sa ating mga produkto. Kasi kapag pinutol naman, so later on baka bumalik naman yung ating health concern. So babalik naman po tayo sa mas mataas na dosage. Okay? So nakukuha natin yan sa may mga katanungan po regarding sa ating mga health concern, regarding po sa ating mga products na ayan, huwag kayong mahihiya po mag-message sa atin. At huwag po kayong mahihiya, diba? Mag-message kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so again, sa Smart po, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Sa Globe, we have 0917-853-8933. So yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Again, ang ating opisina po ayan, located lamang po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So ang ating main office po again, sa Unit 218, Pacific Region C760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Again, ang ating main office po sa Manila. Ayan, sa Unit 218, Pacific Region C760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Contact number po, 0908-122-885. Again, 0908-122-885. Ayan, so yan po yung main office po sa Manila. Again, ang ating products from Meggy Coffee po. Ayan, so ito po ay naglalaman ng 5 klaseng mga potted berries. So nandyan po si Berry, si Cranberry, at si Elderberry. Ito po ay napakayaman sa antioxidants na panlaban po sa mga free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman tulad ng katarata at cancer. So ang dami po natin ng last May and September. Yan na mayroon mga katarata. Yan si Alfredo, Dr. Lea, si Tatay Bandon, ang dami pong health concern din. Ayan, isa sa natulungan yung kanilang duper operation sa katarata. Ayan, so mayroon din tayo ng consult na mayroon pong prostate cancer and cervical cancer and breast cancer. So yun, diba? Walang imposible sa gusto pong matulungan sa kanilang health concern. So, ang overall health benefits na pwede natin makamay, ito po ay mabuti para sa may mga arthritis. Ayan, sa mga tao, mayroon pong aray. Ayan, so pwede kayong matulungan po during nag-take kayo ng ating products. Ito din po ay nagpapababa ng timbang. Ayan, sa mga gusto pong mag-sexy at gusto pong mabalansi ang timbang. Ayan, so take lang kayo ng ating capsule. Yan, so tapos naman ng 2024 at ang ating resolution sa ating buhay na tayo po ay papayat and diet na po. Yan, so baka abutin naman tayo ng 2025. So take na lang kayo ng ating Meggy capsule. Ito din po ay mabuti sa may mga mataas ang cholesterol. Nagpapaganda ito ng balat natin. And syempre po ito kasi ay for detoxification. So, pinipigilan ang cancer
Ito din po ay nagpapababa ng dugo, pinipigilan ang sakit sa puso at pinipigilan ang UTI. Lalong na po yung mga dialysis, may mga kidney failure, ayan magandang po ang ating Meggy capsule. So next, si Multify po ayan. So si Multify naman, ito po ay binubuo ng limang klase naman mga mushroom. Ayan, so nandyan po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus blazei at Cordyceps. Ito naman po ay nakakatulong sa ating katawan dahil sa ito po ay nagpapalakas ng ating resistensya or immune system. At nakakatulong po ito sa mga taong may sakit na cancer at sa mga taong nahihirapan po dumumi. Yan. So yan na yung pwede kayong matulungan dyan. Ito po ay nagbaba sa cholesterol at tumutulong sa pagbaba ng timbang. Nagpapababa po sa kalusugan ng isip. Lumalaban po sa tinula ng cancer, nagpapaputi po at ng kalusugan ng utak, mayroon din po siyang anti-aging at may anti-tumor. And syempre, ang pinakamaraming health concern is yung pinipigilan po ang diabetes. Ang dami mga sakit ngayon ng diabetes. So kung ayaw po natin maputulan, ayaw po natin na magkaroon ng komplikasyon dahil po sa diabetes. Ayan, so agapan na po natin yan. So next, si Miracle C. So si Miracle po ito ay non-acidic. At napakayaman po nito sa vitamin C. Nandyan po si acerola berry, ester C, cirrus hips, at si backward. Ayan, so Asian gooseberry, ito po ay yaman sa vitamin C na kailangan po ng ating katawan dahil sa hindi po nagpo-produce ang ating katawan ng vitamin C. So kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas. Minsan hindi na tayo nakain ng mga gulay at prutas dahil po sa taas ng bilihin. Diba? So no need na kasi nandiyan na po siya sa ating mga kapsula. Ayan, so si Miracle po ito po ay nagpapabuti ng kalusugan ng paningin. Ayan, sa mga labo na ang mata at hindi na po nakakakita. Ayan, so let's try our best na tayo ay matulungan sa ating mga health concern. Lalo na po, diba? Ang pinaka-importante sa atin yung ating mata. Dahil siya po yung ating wala tayong mata, hindi kumbaga kontrolado lahat ng gawain gustuhin man natin, pero hindi natin halos magawa dahil sa ating sitwasyon. Okay? So meron din po siyang antioxidants and pinipigilan po ang sakit sa puso. Ayan, si Miracle C, mabuti at maganda po siya sa may mga sakit sa puso. Ayan, so kayo po ay may sakit sa puso, isa po yan na kailangan natin makorek dahil po sa kapag ito ay pinabayaan natin kasi diba? Isa po yan sa pinaka-driver na sakit kasi hindi natin alam kung kailan siya aatake, diba? Lalo na po yung may mga maintenance sa high blood, yung mga taong na stroke na, yan, so mag-ingat at diba, agapan na po natin yan. And next, so pinipigilan ng diabetes, nilalabanan po ang cancer, pinapaginhawa ang sipon at kaso yan mabisang po ang ating Miracle C, may mga ubo, sipon at trangkaso. May anti-aging properties din po ang ating Miracle C. Ito din po ay mayaman sa vitamin C, kaya nga po siya Miracle C. Ibig sabihin po ng milagrong vitamin C. So ito din po ay tumutulong sa sipon at ubo, nagpapabuti po ng kalusugan ng kasukasuan natin. Yan, sa mga nagkakaedad na, nahihina ng mga kasukasuan. So, kailangan na po natin ito. Yan, so pwede sa mga old na bata. So, tatanggalin lang natin sa kapsula at pwede na po siya sa mga bata na month old. Last, ang ating newest
flagship products na Mega One Capsule. Yan ang good news sa ating mga listeners, avid clients. Ayan, so paparating na po yung bagong stock natin ng Mega One Capsule. Pero hindi pa siya naka-blister. Ayan, so nakakapsule na lamang po siya dahil po sa costo, marami pong nakapila. Kasi doon po, first come, first serve. Kung sino nauna, siya din po yung mauna. So dito sa atin din po, sa mga nagpapakonsulta sa atin, kung gusto natin mauna, so mag-schedule na po kayo kay Doc Joey. Kasi nga po, diba? First come, first serve basis tayo dito. Kung sino mauna, siya din po yung mauna. Kung sino nahuli, siya din po yung mahuli. Okay? Nakukuha po ba natin yan? Diba? Sa mga katanungan po regarding sa kalusugan, ayan, so mag-message lamang kayo kay Joey, diba? Kung anong pangalan, edad, taga saan, karamdaman. Para po, ayan makaline up na tayo for tomorrow sa mga magpapakonsulta dahil po sa dami nagpapakonsulta sa atin. Kung mas maaga tayo punta, mas mabuti. Para po, ayan natin yung lutong bahay dito sa ating DJB Eatery. Okay? Last po ang ating US flagship product na Mega One Capsule. So, si Mega ito po pinaghalong aming trio. Ayan, so nandiyan po si Mega Capsule, which is yung na-discuss natin kanina. Yan, klase po itong mga potent berries. Ayan, so nandiyan po si Multifine. Yan, klase po itong mga mushroom. So si Miracle limang klase po itong vitamin C, pero hinalo kay Mega One Circe para po hindi mabilis lumigas yung ating capsule. Okay? So, nandiyan din po ang 7 added herbs. Nandiyan po si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, si bettermelon, or mas kilala po natin na ampalaya, si turmeric, or mas kilala po natin na luyaw, at si moringa. Kilala niyo ba si moringa? Parang naman yata, kasi hindi naman kayo nagluluto, diba? So, si malunggay. So, kung hindi kumakain ng bata, diba? Mas magandang nga na lang sa capsule para everyday nakain sila ng malunggay. So, overall health benefits na pwede natin hakay-hakay diba? Dami naman nabanggit na mga pwedeng maitulong sa atin ng ating mga capsule. Hindi lang para sa ating mga karamdaman, bagkos dala na lahat ng mga health concern natin. So, ito din po ay nagpapaba ng asukal sa dugo. And syempre, nagpapabuti ng sala sa cell. At syempre po, tumutulong sa sipon at trangkaso. So, yung iba kasi diba, maambulan lang, mainitan lang, mapawisan lang. So, nagkakaroon na ng tipon or trangkaso. So, ito din po ay nagpapaba ng presyon ng dugo. Ayan, so sa may mga hypertension. At syempre po, yung mga na-stroke na. So, kailangan po natin ay mapagtsyag sa ating sitwasyon, diba? So, ito din po ay naglilinis ng ating atay. So, pinipigilan po ang diabetes. So, dinalabanan sa lumalaban sa infection. Ito din po ay nagpapabuti ng sakit sa tiyan. So, katulad nito ni Tatay Alfredo Dr. Dalia, na siya po ay may stomach pain dahil sa dami ng iniinom na gamot. Nagkaroon siya ng problema sa kanyang tiyan. So, ngayon po, natulungan natin siya. So, pakinggan naman sana yung ating mga testimonya. Diba? So, nilalabanan po ang cancer. So, dito sa atin, dami pang nagpapakonsulta, may baguhan tayo, diba? May prostate cancer, colon cancer, cervical cancer, breast cancer, diba? So, wala pong imposible as long as na sinisimulan na natin yung action. Okay? So, tumutulong pagbabaan ba? Ito din po ay nagpapabuti ng memorya at Alzheimer. So, yung may mga anxiety, depression, diba? Pwede kayong matulungan once na susubukan natin yung ating product. So, nakukuha ba natin yan? May mga katanungan po. Huwag kayong mag-message sa atin para kayo ay malaman namin kung ano po yung mga problema natin. Kasi kung hindi kayo mag-message,
paano namin kayo matutulungan, paano namin kayo malalaman yung mga health concern, yung mga problema ninyo sa buhay. Kaya po, sa mga tao na nakikinig sa atin, nakatabay sa radyo, ayan, so, pumunta tayo bukas, diba? So, again, bukas kami bukas early, 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, kung wala pa si Joey, or ako, ayan, mag-breakfast muna sa ating DJB3. Again, sa may mga katanungan po regarding sa ating mga health concern, regarding sa ating mga amazing products, so mag-message lang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey again sa Smart. We have 0998 975-8121. Again, 0998-975-8121. Sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So again, ang ating office. Dito po sa Legazpi. Yan, hanapin nyo lang ang Purok-Puruan, Barangay 18, Kabaangan West, in front ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hanapin nyo lang ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa Legazpi. So green building po yan. So harap mismo kami ng parking lot ng Bangko Sentral. Okay? So yun. So ang ating main office po sa Manila, yan, Unit 218. Pacific Region C760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. So contact number po sa 0908-122-885. Again, 0908-122-885. So sa second part ay makakasama natin ang ating CEO na si Doc Joey. Kaya naman po, huwag kayong aalis, huwag kayong palipat ng radyo, dahil po siya po yung magpapatuloy ng ating programa, dahil po i-discuss niya kung paano niya naabot yung tugatog ng tagumpay, dahil po sa pagkakaroon niya ng commitment dito sa ating mga products, at syempre po, paano siya umabot ng 70 years old, na siya po ay walang mga health concern, at wala po siyang mga iniinom na gamot, diba? So abangan natin yan para mas lalo tayong ma-inspire, mas lalo tayong maunawaan natin yung mga pasikot sa ating buhay, diba? Tayo din po ay ma-i-apply natin ito sa tunay na buhay natin. So maraming salamat po. My name is Leslie, sa ngalan ng ating CEO na si Doc Joey and our Vice President Betito Princena Disin Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Servisyo Natural. So magkita tayo bukas. God bless, good health, and we love you all. Bay, inot po mga namat ang kurulog ang bitis ko, bit kawon, tapos punyam po ang pinunang pagtekang alikay dutito, dinaraman nga sa kuya mahon, si Annabel Toledo, kuya, tek kambulong, luwang simana sa nangan, gayon so response, Miracle Megawan, multiplied ginawa na rin na nakapagpul na kunya, nakapakaregos dagat, arong, perbais, magayon ang tinawas ko, spans ka nga vitamins, mga bulong niya, salamat niyaw sa grupo rin, encourage sabi ka sana dito pagtipid ng buhay taki pare na ano yun buwan naman sa bulong kabayan sa sabayan tamang ano sa taas nakita maray pa isa na tabi salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Barmol, taga 5C, San Daraga, Albay. Noong una po ako may karamdaman na gallstone, pumunta pa ako dito kay Joey Betito para po
uminom ng mga daradak po ni Doc Joey. And then after that po naman, nung anak ko naman po ang find out na last year, March 23, find out po na sobrang ligaw yung sa SGB niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin anak ko ng amazing po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nagpala po ulit kami ng anak ko. Salamat po sa inyo. Thank you po sa ipapagod po. Ngayon na March 23, kawanyan po ng anak ko. Back to normal po na po yung speedability ng anak ko. Kaya salamat po. Pero kahit na ganun din po, kahit unti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na pa-estabil mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat yan na mayroon mga simple o tao na tayo may nararamdaman. Huwag kayong dalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito. Katulad ko din, isang nanay na ayan, ang nanay po pag kahit anong mangyari, basta ang anak super po pag ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Salusayo sa inyo na sabi ko lang dyan, samahan mo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Sa ating programa, Kalusugan, Kabuhayan, Bayanihan. This is our last part of the program. Kaya po, atin na pong matutukuyin kung paano tayo makainom ng ating mga tuloy-tuloy, paano tayo kumita, paano maging bayani sa ating kapwa. Yan. Kahit po nag-file na ang mga kandidato, marami namin ang available, ay huwag tayong pamparis sa kanila na gagawa ng hindi maganda sa kapwa. Kaya dito sa atin lahat ay amigo. Dito lahat ay amiga. Lahat kayo ay welcome sa amin. Walang pinipili. May pera o wala. May sakit o wala. Mayaman o pobre. Matalino o umang. Lahat ay welcome. Diba? Kaya po sabihan ninyo ang inyong kamag-anak, pamilya, kaibigan, kilala, kapitbahay, at lahat ng KKK. Dito ang programa mayroong pagmamahal. Galing sa puso ang pagmamahal, lalo sa aspito ng kalusugan, sa kabuhayan at bayanihan. Kaya po, tumutok tayo. Meron pa tayong 15 minutes para po maunawaan natin kung ano sinasabi ni Ma'am Len, ni Dr. Joey, kung paano tayo magkaroon ng kalusugan. Marami na po tayo, libo na po, ano tulungan natin sa kalusugan. Ngayon naman po, sa kabuhayan, yan ang gusto natin matulungan kayo. Kaya kailangan po, magpa-register sa amin, maging member. Sa 1,000 ninyo, mayroon na kayong produkto, may discount na kayo, at pwede na kayo mag-repair o mag-rekomenda ng mga taong pwede uminom ng ating mga amazing products para sila'y matulungan sa kalusugan. At kayo naman po ay pwedeng kumita. Yan, kumita. At yung kikitain ninyo ay ating pong ibibili ng produkto para tuloy ang paggaling ninyo. Diba napakaganda po yan? Di po ba? Kaya kailangan natin ay kailangan lang po natin ay matutunan
kung paano tayo magkaroon ng magandang kaisipan, tunay na pagmamahal na galing sa puso. Iyan po ang ating ginagawa ngayon. Sapagkat sabi ko nga ay pugo para lumaban sa politika. Kaya ito na ay itutudo ko na dito ang pagmamahal ko sa inyo. Hindi lang sa kalusugan, pati sa kabuhayan. Ito'y wala na no turning back. This is it. Diba? Kaya kami ay tatlo na kami dito tulong-tulong. Ako, si Ma'am Len, at saka si Miss Rich. Para maayos namin lahat ang inyong mga pangangailangan. Para namin magawa kung ano ang dapat gawin at tama. Gawin ang ikakabuti na ninyo. Namin pong pagsisilbihan ng tapat, ng wasto, ng may halong pagmamahal para makamtan natin lahat ang tagumpay na malabanan ang mga karamdaman at makawala dito sa mga salot sa buhay ng tao at iba't ibang karamdaman na sanhi ng mga bakterya, mikrobyo, viruses, yan, cancer, yan, iba't ibang klaseng cancer. Yan po mga pathogens na yan, diba? Yan mga, kahit yung pong, ay mga parasites na yan, na nakikita na yan pa sanhi ng iba't klaseng mga karamdaman. Kaya po sana po ay atin pong bigyan ng panahon ang inyong sarili. Huwag po natin sabihin wala kayong oras. Mayroon po tayong oras, sufficient ang oras, 24 hours binigay sa atin ng dakilang Panginoon araw-araw. Kailangan lang i-divide natin ang oras na yan. May oras sa trabaho, may oras sa pamilya, may oras sa sarili, may oras sa inyong kalusugan. Huwag kakalimutan niya sapagkat isa lang po ang buhay natin. Paulit-ulit ako dito, isa lang po ang buhay natin. Gayahin po ninyo ang ginagawa ni Lloyd dito at the age of 70, nagagawa lahat ng wala pong aray-aray, di ba? Sapagkat ako po ay ang aking kaisipan at tayo po ay malawak ang kaisipan. Hindi natin sinasara ang basta ikakabuti ng buhay natin, di ba? Kaya po mga minamahal kong kababayan, this is it. If you really wish to have a healthy life, ito na po ang dapat nating gawin. Okay. Kailangan po natin magpatala, maging member. At sa pagiging member po
magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing Power. Ito pong Miracle Sim Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing Power na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Power na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Power sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-badmit sa BRDTH sa bawal, dahil man kasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumangin mo, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasok creatinine niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sa creatinine niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparaluputon ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing Power twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo,
suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suagi ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? So duman na kita. Oh, kasi 20... Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo